Hi guys, naghanap ba kayo ng vitamin C na makakapagpa-boost ng immune system nyo ay nakakapagpaganda ng skin? Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with Hi guys, welcome back again to my Vit C, and in today's vlog, gusto ko sa inyo share yung ininom kong vitamin C. So nakita ko siya sa Facebook and magaganda naman yung testimonials about this product. Hinanap ko siya sa Shopee. So sa Shopee ko nga lang siya na-order. 30 capsule siya and 250 pesos. Since talagang kailangan natin ng vitamin C para sa protection araw-araw, lalo na ngayong pandemic, kailangan talaga natin ng ma-boost yung immune system natin. Kaya nagtry ako nitong product na to. So ito siya, Glow C. 7-in-1 vitamin C. Meron siyang advanced collagen, sodium ascorbate, rose hip, turmeric, moringa, zinc, and B1, B2, B6, and B12. So 30 capsules siya. Overall 700 mg. So binuksan natin siya. So meron siyang cotton and ayan. Konti na lang siya kasi. So ayun, nahulog. Ayan. Maganda yung packaging niya. So, orange nga siya dahil vitamin C. Maganda siya. So, kasi may sodium ascorbate, ibig sabihin is safe siya sa kidney and sa stomach natin. So, stomach friendly siya. So, ako, mas bagay sa akin yung ganitong vitamin C kasi acidic ako masyado. And syempre, nakaka-boost siya ng immune system natin. Ayan. So, yung rose leaf is nakakatulong yata siya sa heart natin and prevent cancer. Yung turmeric, so ito yung puting luya for lower cholesterol. So, ako kasi tumataas yung cholesterol ko, kaya tamang-tama sa akin. Detoxify liver and improve digestion. So, ayan yung benefits na turmeric na meron dito. Moringa, so moringa is marami din benefits yan. Like for antibacterial, ayan. Tapos yung mga sa respiratory disease, and madali yata siyang makapagpahil ng wounds, parang ganon. And then yung vitamin B1, B2, B6, and B12. So, vitamin B complex is for our mental health, and ayun na din, nakakaboost din siya ng immune system and cell function sa ating katawan. So, ito nga yung advanced collagen is for our skin to be healthier and younger looking, and para din sa mga nails natin, sa mga nails and sa hair. Yan, yung collagen, di ba? Yan, update ko muna yung sa mulan. So, after 3 weeks is tinigil ko na siya. Kasi yung pimples ko, akala ko mawawala siya. Di ba, kinontinuous ko lang siya. Pero habang tumatagal is, nagkakaroon pa rin siya ng mga maliliit na pimples. Hindi lang sa mukha ko, pati yun sa leg ko. And hindi siya nawawala. So, kaya tinigil ko muna siya. And then, yung tinigil ko siya, tapos nag-glossy na rin ako. Biglang, nawala yung maliliit na pimples ko. And then, konti na lang natitira, tapos pawala na rin siya, pahilom na rin siya. So, yung glossy, yung ginamit ko siya is maganda yung tulog ko. And dahil sa trabaho ko, nasanay ako ng puyatan. And then, pag walang trabaho is, oras na rin ako nakakatulog kasi hindi ako makakatulog dahil nga nasanay yung katawan ko na matulog ng madaling araw, ganyan. So, yung ininom ko to is, wala pang 1 hour, inaantok na talaga ako. As in, parang gusto ko na talagang matulog. Napapaaga yung tulog ko, napapaaga yung pahinga ko, and maganda din yung gising ko. And yung sinipon ako is, hindi natuloy yung sipon ko. I mean, hindi nagtuloy-tuloy yung sipon ko. And yung lalamunan ko, nung sumakit siya, is hindi siya nagtuloy-tuloy. Kasi mahilig ako mag-inom ng malamig. So, pag mahilig ako nag-inom ng malamig is nagkakaroon ng sumasakit yung lalamunan ko. I mean, nape-prevent niya yung ganung sitwasyon. Ayan. And, ayun nga sa skin is, maganda talaga siya. And, para kang glowy din everyday. And, napansin ko talaga siya na para talagang glowy ka. And, lumiit yung mga pores ko. Parang, nag-minimize yung mga pores ko. Yun yung namangha ako doon. Namangha ako doon kasi, kasi yung pores ko talaga eh. Tsaka yun nga, yung mga tagyawat is nawala din siya agad. So, talagang marirecommend ko siya sa talagang naghahanap ng vitamin C and naghahanap din ng
makakatulong din sa pagpapaganda ng kutis. Talagang satisfied ako dito sa vitamins na to. Bukod sa affordable siya is maganda yung benefits and result niya sa akin. So, ayun. Depende siguro yun sa iniinom. Pero, kasi yung mga testimonial din ng mga nabasa ko sa Facebook is magaganda rin. So, ayun. So, try nyo rin kasi vitamin C din naman siya. Ayan. And pati yung asawa ko, pinapagamit ko nito. Ayan. Parehas kaming umiinom nito. So, yun na po yung aking review about this product, Low C 7-in-1 Vitamin C. So, i-try nyo rin po. Ayan. So, thank you for watching guys my video. Sana nagustuhan nyo and sana may natutunan po kayo. And don't forget to like and to subscribe to my channel and hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga videong i-upload. So, ayun. Thank you for watching guys. Until my next upload. Keep safe.